Oy, paring Crispin! Oy, Manggalor! Lasing ka na naman. Oy, may tanong ako, paring Crispin. O, ano yun, Manganor? Pwede na raw magsama ng asawa sa company picnic natin. Ha? Eh, di ba wala ka namang asawa? Eh di, isasama ko yung asawa ng kumpari ko. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Kuti-kutitap, bumubusi-busilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kumikindat-kindat, kumukurap-kurap, pinaglalaruan inyong mga mata. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, wag lang malundod sa sabitin. Pupulupot-lupot, paikot ng paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo ba ng candy, ribbon, eskuses at kuhitan, habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan. Bumukuti-kutitap, bumubusi-busila, ganyan ang kurap ng mga bituin. Kumikindat-kindat, kumukurap-kurap, koronahan mo ba ng palarang bituin? Sino si Santa Claus? Ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing. Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo, bunso, nang malaman mo, si Santa Claus ay laging narito. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na, bunso, alam lahat halos kung bakit may send around the Christmas tree. Sigla
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, puro kasatsat. Tignan mo yung ilong mo, pisat. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM